Pakita ko po sa inyo kung ilang minuto ko gagawin to. Kung ilang oras. Sagasan yung ano ako. Simulan po natin. Hintayin matulog ng umaga. Bawasan ba ito kanto? Basahin pa. Yan. Ito ang level kong makakasipag. Hindi niya ugali sumuko. Pero madalas umayaw. Ikaw na maingay. Ready ka na? Oo. Titibayin ba yan? Ano man? Parang ayaw mo. Hindi. Ayaw mo nata eh. Pwede mo hindi pa rin yung musik. Pinalo mo yun. Tigtupit si tayo. Tangina yun, bahala ka sa buhay mo. Oops, wala kang ebidensya kung sino. Sabi dyan, papa. Tatapon eh. Bala pala, alay mo lang, pagay mo lang. Sayang. Ayaw mo kasi kanina eh. Wala akong natin. Magkaya pa nalaglag dyan. Oh! Ikaw ka na lang pag-ano ha.
Hindi na ulo. Ito ba yun? Oo, ginagamit ko. Wala naman. Oo. Sige sir. Eric. Lipat lang sa likod. Ay. Okay daw. Ito nakatapat. Kala ko kakantuan mo ito. Ha? Kala ko kakantuan mo ito. Ay? Kala ko kakantuan mo ito. Oo, yun. Dami natin halo. Buntay ko ng oras. Kuya tayo. Yung recover ko kayo katawan ko eh. Dali ako sa biglang overtime. Ha? Dali ako sa biglang overtime. Galing ako sa sakit. Overtime. Ang alas 2.
Kakapasok mo lang pala ng overtime mo na. Oo, nakakaya ko pa lang yun. Galing ako sa sakit. Naghabol pa nga ang katawang ko, ngayon na eh. Dali ko pagod. Mabawi ko ito. Yan o. Diba ko lang yung cut ha? Dapat tumarin na dito. Oh. Dahil viewers yun. Ha? Dahil mo namiging viewers yun. Kasi makikita nila ba? Bilis tumusunod ka. Hanapin niya lang ako. Nahulog po medya siguro rin yan. Hindi ko makuha yan. Sana all. Hindi ko makuha naman yan. Hindi ko pangkapya. Wow!
Bago lang yung pangalan natin. Ayan. Hindi ba kalahati yan? Ha? Hindi ba kalahati? Lagpas na ah. Dito sa puso ko dito. Tawag dyan. Baka may bilang. Hmm? Baka may bilang. Oo, yung pera bukas. Ha? Ano ko din? Hindi pa nga nag-chat siya eh. Benedict eh. Hindi, padala mo. Padala ka rin bukas. Ha? Padala yun. Bilhin lang yung cash. Makakapag ko ang Gcash mo. Ha? Ito Makakapag. na tayo, ito may bigas ito na. Yung sa kinuhaan mo, libre load. Di ba? Hindi yan doon. Ano yung pinadala pagkuha mo ng ano, Gcash? Ano yung kay Maya? Di ba libre load mo doon? Gcash. Bigas pa yun. Mag-claim ng pera. Tinawag kita. Kasi pambayad ka sa load. Ay, nakalimutan tuloy. Ikaw mag-claim ng pera nun. Ha? Ikaw mag-claim ng pera. Oo. Tama na to? Wait, Ha? tama na. Tama na? Hindi, paano to? Service na to? Service na to? Bitch. Ano tama na yan? Ay, patay sa bay. Ano ba ba? Ay, patay.
Ito mo wala kang dito rin pamula ko. Hihingi ka pa, may finish ka pa dyan. Ito yung mga kapag dito na. Hindi sa yan. So, ayan muna mga kakuya ko. Mamaya na lang, update ulit.